Halos na puno sa tao ang provincial gym sa Isulan, Sultan Kudarat kagahapon Pebrero 25 kung asa gihimo ang pinakadako nga bagong Pilipinas Serbisyo Fair nga flagship program ni President Ferdinand Marcos Jr. aron hatagan og tinud-anay nga serbisyo ang mga Pilipino. Kapin 50 ka mga ahensya sa gobyerno ang mihatag sa ilang serbisyo aron matubag ang gikinahanglan sa mga tao nga sa ingon ini nga paagi masustentuhan ang panginahanglanon sa lain-laing sektor aron mulambo. Usa si Violeta Saliao ang naserbisyuhan. Benepisyaryo sab siya sa assistance to individuals in crisis situation kun AX. Nakadawat siya og 2,000 pesos og 10 kilos nga bugas. Nagpapasalamat kami. May bugas kami. Halos tanang sektor sa sosyudad ang nakadawat og assistance nga tinuod nga benepisyaryo sa programa. Programa pa rin ng DSWD kasi sila ang pinakauna natatanggap ng 1,000 bawat buwan. So meaning 6,000 yung natanggap nila. Sa buong Region 12, ito yung unang mga senior citizen na nakatanggap ng 1,000 per month. Kasama sila sa programa natin. At of course, may mga taga-kanahin tayo kay March at iba pang mga programa ng DSWD. Walay nagbahay kay nakadawat gyud ang tanan nga mismong si House Speaker Martin Romualdez ang nangunas programa kauban ang mga kongresista. Nagpasalamat si Governor Dato Pax Ali Manguda Dato kay nahimong prioridad sa bagong Pilipinas Serbisyo Fair ang Sultan Kudarat nga dako kayong tabang sa mga tao hilabi na sa mga benepisyaryo. At ipakita mo natin sa buong Pilipinas that bagong Pilipinas is truly the answer towards a better Philippines. Bagong Pilipinas calls for better services, better government. Atol sa programa, gipasabot ni Governor Manguda Dato nga nagkahiusa ang taga-Sultan Kudarat ug dili sila buot nga mahitabo ang gusto ni kanhi President Rodrigo Duterte nga secession kun mubulag ang Mindanao sa Pilipinas. Kitang-kita naman nila na pag tayong lahat ay nagkakaisa, walang imposible. Kaya from the very beginning, from the very onset, Sultan Kudarat ay hindi nagdalawang isip. Sabi namin, united we stand. We stand for one united Philippines. At yan po ang aming ipinagmamalaki. Kaya nung nagkaroon po ng usap-usapan, mga issues na ihiwalay daw ang Mindanao sa buong Pilipinas, kami ay hindi nagdalawang isip. Tayong lahat ay hindi nagdalawang isip. Sabi natin, hindi pwede mahiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Nahimong messenger ni President Ferdinand Marcos Jr. si Speaker Romualdez aron ipasabot sa katauhan ang direksyon sa administrasyon para sa programang Bagong Pilipinas. Itong nangyayari ngayon ay talaga itong vision, ito talaga ang gusto talaga nating mahal ng Presidente. At kami po sa Kongreso, sama-sama tayo sa Kanya dito sa layunin niya. Dito po sa probinsya ng Sultan Kudarat, kasama natin ang 55 na ahensya, dala ang higit na 300 programa na nakakahalaga na kumulang na 1.3 billion pesos. Ito na ang pinakamalaking serbisyo fair na ating nasaksihan. Kaya talagang tamang sinabi mo, Gov, priority talaga ang Sultan Kudarat. Hindi natin nakalimutan yung suporta na binigay mo sa ating unit team kay President Ferdinand R. Marcos Jr. Nakakataba ng puso na ang programa ito ay patuloy na lumalawak at mas marami na ba natutulungan. Ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ginahimo usab sa lain-laing lugar sa nasod.